iwas. Yan po ang kinakailangan para tayo po ay pangalagaan ng ating kalusugan nang tayo po ay makapaghanap buhay. Well, magandang hapon po sa inyong lahat. Kung inyong matatandaan, naglabas ang inyong IATF na isang resolution. Ito po yung IATF Resolution 80 kung saan pinayagan ang pagbabalik ng motorcycle taxi pilot study. Kaugnay nito, inatasan ng National Task Force at DOTR na ipatupad at i-monitor ang nasabing pilot program. Naglabas ang NTF ng operational guidelines para sa motorcycle taxis at tricycle backriding. Ito po ang ilan sa mga salient points. Unahin natin ang motorcycle taxis. Para sa motor taxi drivers, dapat ay nasa maayos na kalusugan bago ang kanilang accreditation ng motorcycle taxi application providers as certified ng clinic ng accredited ng DOH. Magsuot ng protective gear gaya ng jacket or long sleeve shirt, closed shoes, long pants at iba pang protective gear habang nasa biyahe. Magsuot ng reflectorized vest na may motorcycle taxi branding at identification card at siguraduhin na lahat ng drivers ay bahagi ng DOTR, TWG, Motorcycle Taxi Pilot Study Driver Master List. Gumamit ng sariling helmet na may full face visor habang biyahe na magsisilbing face shield, magsuot ng face mask at natatakpan ng ilong at bibig. Mag-submit ng body temperature at motorcycle sanitation report bago magsimulang bumiyahe sa motorcycle network company o ride-hailing service. Mag-fill out ng health declaration form ng DOTR, accredited motorcycle apps bago bumiyahe. Siguraduhin ang mga kamay ng driver at pasahero ay nag-sanitize bago sumakay ng motorsiklo. Gumamit ng motorcycle unit na walang modified parts, components, or accessories. Parating mayroong NTF-approved barrier sa pagitan ng driver at pasahero sa buong biyahe. Linisin at i-disinfect ang helmets, riding apparels, upuan at shields pagkatapos ng bawat biyahe. Ang bilis ng takbo ay hindi tataas sa 60 km per hour sa daan habang naka-duty. Sundin ang speed limit sa daan gaya ng eskwelahan, simbahan at palengke. Sundin lahat ng traffic rules at regulations. Sundin ang maximum payload ng motorsiklo. Siguraduhin na ang motorsiklo ay routinely maintained at lahat ng safety gears ay nasa magandang kondisyon. Sumunod sa required na COVID-19 testing. Tumanggap lang ng isang pasahero sa bawat biyahe at kunin ang bayad o pasahe sa motorcycle online application. Samantala, maaring tanggihan ng motorcycle driver ang mga sumusunod na pasahero, yung mga nakainom, nakadroga o iba pang banned substance. PWD na hindi makahawak ng maayos o ligtas, mga bata, mga buntis, mga hindi sumusunod sa required ng protocols. Ito naman po ang dapat sundin ng mga pasahero. Magsuot ng protective gear gaya ng jacket, long sleeve shirt, closed shoes, long pants at iba pang protective gear habang nasa biyahe. Gumamit ang sariling helmet na may full face visor na sarado habang nasa biyahe na magsisilbing face shield. Magsuot ng face mask na natatakpan ng ilong at bibig habang nasa biyahe. Nakaupo ng naka-front face. Siguraduhin din na ang kanilang mga kamay ay sanitize bago sumakay at bago bumaba ng motor. Mag-fill out ng health declaration form via DOTR accredited motorcycle taxi apps bago mag-booking ng biyahe. Linisin at i-disinfect ang helmet, riding apparels at shields pagkatapos ng bawat biyahe. Magbayad lang sa motorcycle taxi only application. Sa mga motorcycle taxi app providers, ito naman ang dapat na ipatupad. Proper identification ng drivers at mga pasahero gamit ang platform para masiguro ang contact tracing. Tandaan na lahat ng nakukuhang data ng identification galing sa motorcycle app providers ay confidential at private information. Dapat siguraduhin din na ang motorcycle app provider ang data security at siguraduhin na ang nakolektang identification information ay para lang sa security at public health protocol. Magbigay ng comprehensive safety campaign sa publiko para masiguro na alam ng mga pasahero ang public health standards at protocols ng pagsakay sa motorcycle taxi. Siguraduhin ang pagsunod ng driver sa paggamit ng NTF-approved barriers. Siguraduhin din na ang bayad sa pasahe ay cashless. Siguraduhin na ang drivers ay nagbibigay ng body temperature at motorcycle sanitation status report bago magsimula ng unang biyahe. Siguraduhin na ang drivers at pasahero ay mag-fill out ng health declaration forms via DOTR accredited motorcycle apps bago bumiyahe. Siguraduhin na ang drivers ay nagpapa-COVID-19 testing. Siguraduhin na ang drivers ay regular nagtetest sa alcohol at droga at mag-submit
on a monthly basis ng raw data ng mga sumusunod, yung road crashes at reklamo mula sa pasahero, service feedback mula sa pasahero, datos sa biyahe, kilometrong biniyahe, pasahing nakolekta. Ang pilot implementation ay kukuha rin ng mga datos mula sa mga lugar na matutukoy ang best course of action para sa lugar na iyan. Magbigay ng feedback mechanism ng driver at pasahero para maipaalam ang reklamo at iba pang issues. Okay, napakadami pong mga nagtatanong, no? Ano ba ho yung nangyari kahapon? Well, kahapon po, busy-busy po ang ating presidente, no? Nagsimula po yan sa mga oath-taking. Isa sa mga nag-oath ay yung ating bagong speaker, Lord Alan Velasco. Matapos po yan, nagkaroon po ng pagpupulong nga po. Nagpulong po ang presidente, kasama po si Secretary Maynard Guevara, ang ating OIC Director ng NBI, Distor, si Executive Secretary, si Secretary Bongo, Senator Bongo, I stand corrected. At kasama po nila mga 40 pong mga opisyal ng BI, lahat po ay nasuspinde o nakasuhan na ng ombudsman at tungkol nga po dito sa pastillas. Now, ang nakuha ko pong impormasyon ay kalma naman po ang presidente nang siya'y pumasok doon sa kwarto na kung saan naganap ang pagmi-meeting. At nung simula po ay inutusan niya yung kanyang isang aide na ilabas yung isang box na pula at bigyang isa-isa yung 40 mga empleyado ng BI. So binigyan po sila ng isa-isang pastillas. Matapos po mabigyan ng tigi-tigisang pastillas, ang sabi ng presidente, kainin nyo yan dahil yan po ay may pera. Pero hindi naman po nagpilit ang presidente kasi nga po nandun daw si Secretary of Justice Maynard Guevara at ang sabi niya baka ako makasuhan, no? Dahil nandyan si SOJ. So hindi naman po niya pinilit na kainin ng mga taga-BI yung pastillas na may pera. No? Pero sabi rin po ang presidente na talagang dapat matigil na ang korupsyon at ang sabi naman po ng presidente, kayo ay ng mga nakasuhan na, depensahan ninyong mga sarili ninyo dahil kung hindi, talagang makakalaboso sila. Sa panig naman po ni Secretary Guevara, sa harap ng presidente, sinabi niya na yung Expanded Task Force on Corruption ay magpapatuloy po ng kanilang investigasyon sa CID rin po. Sabi nga po ni Secretary Guevara, siyempre yung paglilinis, sisimulan nila sa kanilang saliging kapaligiran, no? Dahil ang CID po ay nasa ilalim pa rin ng DOJ. At umapela pa rin ng ating Secretary of Justice na sana maaktuhan na po ng Kongreso yung panukalang batas na nag-aamenda ng batas na bumuo po sa CID dahil Commonwealth Act pa po ito. No? Ibig sabihin, yung batas na bumuo at umiiral ngayon sa Commission on Immigration and Deportation, panahon pa po ng mga Amerikano dahil Commonwealth Act pa po yan at dapat na talagang maamendahan. Now, sa punto naman po ng PhilHealth, kahapon kasi tinanong, ano ba talaga ang score? Hanggang 90 lang ba po ang libreng dialysis? Or wala ba po itong limit? Well, kinausap ko po yung napakagaling na bagong talagang presidente ng PhilHealth at ating kaibigan, si Atty. Giran. At ito pong sinabi niya. Unang-una, kukuha po siya ng board approval para po maparami pa yung dialysis, more than 90. Ang kanyang magiging suggestion sa board po, at ito po ay bukas nilang pagmimitingan, ay 3 times a week times 4 weeks a month times 12. So more or less po, ang maibibigay na libreng dialysis kung aproban po ng board ay 133 per year. Now, bukod pa po dito, mabuting balita po ito ha. Sinabi po sa akin ngayon lang po, no, bago magsimula ang press briefing ni Atty. Giran, na nakipag-usap din siya kay General Manager Garma ng PCSO at bukod pa po doon sa 133 na dialysis na sana po ay ma-aproban sa pagmi-meeting ng board bukas, ay magbibigay din ng 10,000 pesos sa lahat ng mga nagpapadialysis ang PCSO. Sana po malinaw na ngayon kung anong mangyayari doon sa ating libreng dialysis habang tayo po ay nasa panahon ng pandemya. Pumunta naman po tayo sa COVID-19 update natin. No? Ito po ang global update. Sang-ayon pa rin po sa Johns Hopkins. No? Higit 50 milyon na po or 50,801,471 ang tinamaan ng COVID-19 sa buong mundo. No?
Nasa 1,262,251 katao naman po ang binawian ng buhay dahil sa coronavirus. Nangunguna pa rin po ang Estados Unidos na mayroon pong mahigit 10 milyon na mga kaso at 238,097 deaths. Pangalawa pa rin po ang India na may pinakamaraming kaso ng COVID sa mundo. Meron po silang 8.5 million cases at 126,611 deaths. Pangatlo po ang Brazil, 5.6 million na mga kaso, 162,628 deaths. Pang-apat po ang France, 1.8 million na mga kaso, 41,049 deaths. At panglima po ang Russia, meron pong 1.7 million na mga kaso at 30,546 deaths. Meron po tayo ngayon dito sa ating bayan, 29,018 na active cases ayon po sa November 9 case bulletin ng DOH. Ito ay mula sa kabuong bilang ng kaso na 398,449. Sa mga aktibong kaso, 82.7% po ay mild, 9.4% po ay asymptomatic, 5% ay critical, 2.8% ay severe. Meron na po tayong na-report na 361,784 na recoveries. Samantalang nasa 7,647 naman ang binawian ng buhay dahil sa coronavirus. Nakikramay po kami. Pumunta po tayo sa ating critical care capacity ha. Ito po ha, maganda po ang ating critical care capacity pero hindi ibig sabihin magpapabaya na po tayo. Kinakailangan abutan po natin ang bakuna na hindi na po magtatagal ay lalabas na. Isa nga po sa balita kahapon, malaking balita, yung daw bakuna ng Pfizer, 90% effective. So, nandyan na ang bakuna, ngayon pa ba kayo magkakaroon ng COVID? Kailangan po mask, hugas, iwas. Abutan po natin sana lahat ang bakuna. Pero pagdating nga po sa ating critical care capacity, meron po tayong 56% available pa pong mga ICU beds, 60% available na isolation beds, 69% po ang available ward beds, at 78% po ang available na ventilators. Huwag mo po nating naisin na gumamit yung mga kamang yan. Mask, hugas, iwas. Dito po nagtatapos ang ating briefing. Now, dahil nga po malapit na ang bakuna at 90% effective ang bakuna ng Pfizer na nakabase po sa Estados Unidos, kagabi po kinausap na natin ang ating ambahador sa Estados Unidos. Wala pong iba kundi si Ambassador Jose Manuel Babes Romualdez. No? Ito po isang pre-tape interview para pag-usapan ano na ba talaga ang mga developments pagdating sa bakuna na manggagaling po sa Amerika. Ito po yung aming usapan kagabi ni Ambassador Romualdez. Panoorin po natin. Well, makakasama po natin ngayong hapon ang ating ambahador sa Estados Unidos. Wala pong iba kundi si Ambassador Babes Romualdez. Ambassador Romualdez, good afternoon and welcome to the press briefing. Thank you very much for inviting me, Secretary Harry. Yes, Ambassador, ang tanong lang po ng marami, ano na po yung estado ng mga vaccine na sinusubukan gawin sa Amerika? Meron na ba hong inaasahan tayo na marirehistro sa FDA? At ilan ba ho silang mga vaccine na ginagawa? At ilan na po yung matatapos sa third stage ng clinical trial? Ambassador Romualdez, the floor is yours. Well, first of all, meron na tayong contact sa mga pharmaceutical companies dito. We've been talking to them since 3-4 months ago. At yung Pfizer ang unang-unang lumapit sa atin dahil kinausap nga ni Secretary Roque, si Secretary Pompeo, na kung pwede meron tayong access. No? So immediately tumawag sa akin yung Pfizer at meron silang country manager dyan sa Manila. Right now, sila ang pinaka-nauuna ngayon dito sa Amerika na ma-approve dahil 90% ang efficacy ng Pfizer. At hindi naman ang maganda dyan hindi naman ibebenta sa mga bayan kagaya natin na mahal dahil alam nila na tayo simple country, moderate. So it will be sold to many of their allies, specifically the Philippines, na hindi naman gano'ng kamahal. It will probably be around $5 siguro per shot at maganda na yun. So yan ang unang magandang balita sa Pfizer. No? Moderna rin ay ready mag-supply sa atin kung gusto natin. The other thing, Secretary,
meron tayong lumapit sa amin yung mga private sector na gusto rin tumulong sa atin dyan sa Manila. No? Yung private sector natin dyan, yung business sector, na they're prepared to fund kung kailangan ng tulong ng gobyerno na sila ang mamumuhunan nitong mga vaccines dahil siyempre kailangan rin nila para sa kanilang mga empleyado. So that's another side to it na meron tayong mga business sector dyan na handang tumulong sa bayan natin. Yung Johnson and Johnson po, iba pa po yan sa Moderna? O... Yes, yung Johnson and Johnson. Yeah. Iba pa yung Johnson and Johnson pero medyo nagkaroon sila ng konting setback. Pero sa tingin namin by more or less by the end of this year, by December, medyo approved na ng FDA dito. Ang inaasahan na lang natin yung ating FDA dyan sa Pilipinas at saka sa DOH. Siyempre kailangan natin masigurado na itong mga vaccine, maski na-approve na dito sa Amerika, kailangan approve din sa atin dahil ayaw natin mangyari doon sa nangyari noon sa Vaxia. No? So, tama naman ang ginagawa natin. Pero sa tingin ko, itong mga vaccine na masusupply may bibigyan tayo ng supply dito, galing dito sa Amerika, will be available for us by early next year at the latest. Ambassador, paano po natin masisiguro na makakakuha tayo ng supply dyan sa mga American companies na nagmamanufacture ng bakuna? No? Meron ba ho tayong bilateral agreement with them? Meron tayong trilateral agreement? Ano po yung mga hakbang na ginawa natin para masiguro na meron tayong maangkat na bakuna? Actually, meron na tayong agreement. Sabi ko na kinausap nga ni Secretary si Secretary Pompeo noong last April pa. At yung usapan nila doon na yung US government themselves, the one that is encouraging their pharmaceutical companies to talk to countries like ours. At ang Pfizer ang nauuna dahil meron silang country manager diyan na kausap ko lagi sa telepono at sinasabi sa akin na sila nagpa-follow up na sa FDA natin. Once na-approve tayo ng FDA natin diyan, they're prepared to already plan the supply for us. No? Alam naman natin na Secretary Hari, kailangan natin ng at least 60% ng ating population should be vaccinated. So, lahat ng supply na makukuha natin na galing sa China, sa Russia, o sa Estados Unidos, o iba pang bayan, malaking tulong yan dahil malaking kailangan natin at marami namang handang tumulong sa atin ng mga bayan na iba. May mga tanong lang po, si P. Ranada, no? Kasama po natin sa Malacanang Press Corps. Yung unang tanong po, na-discuss nyo na, what is the latest on the Philippine Embassy's talks with COVID-19 vaccine manufacturers? Yung pangalawang tanong po niya, are we targeting to secure a supply of the Pfizer biotech vaccine, which the manufacturer claim is 90%? No? Parang nasagot yun na rin po yan. No? We are already in contact with Pfizer. Pero yes, wala pa tayong written agreement na ginagarantihan nila na meron tayong minimum na maangkat? Actually, wala silang minimum na hinihingi sa atin. Basta sa kanila, basta ma-approve lang sila at sabihin natin sa kanila kung ano ang kailangan natin. They're ready to supply it. No, of course, yung kanilang production ay medyo this year, mauna muna of course ang United States, no? Dahil 100 million ang kanilang vaccine. Pero they're intending to produce as many as 1 billion by middle of next year. So ang ginagawa nila, pinoprograma na nila kung anong bayan ang gustong kumuha ng kanilang product. Kaya nandiyan yung kanilang country manager, nakausap yung ating DOH at FDA. At ang pagkaalam ko, ang ating local PITC, yung Philippine International Trading, ay yan ang mamumuna or this will be a government to government kasi hindi pwedeng private sector. So kailangan dumaan sa ating government. So ang PITC, yan ang balita ko na binigay sa akin ni Secretary Dominguez, yan ang mag-negotiate ng purchase of these vaccines. So ang timetable po natin, mga more or less, kailan po tayo makakaangkat ng maramihan para maibigay natin sa mga taong bayan natin? Sa tingin ko, by early next year, the first quarter, magkakaroon na tayo ng by tranches yan. Importante lang siyempre, alam naman natin marami rin bayan. We have 180 countries who are affected by this virus. And so the demand is very high, at least for the first tranches of this supply. No? Pero they're very confident na masusupply nila lahat ng mga kailangan ng mga
mag-order na ngayon na gusto nating bumili sa kanila, or at least it is, like I said, government to government, kaya kung anong kailangan natin, they will make it available for us in the very near future. Pero like I said, the first quarter of next year, medyo magandang pag-asa na itong mga kukunin natin dito galing sa mga pharmaceutical companies ay mas-supply sa atin. Last question po ni Pia Ranada. President Duterte says he doesn't want to pay a reservation fee for Western vaccines. How does this affect our efforts to secure a supply of US-developed vaccines? Well, actually wala namang hinihingi silang wala silang hinihingi na down payment o maski na ano, no. Ang kailangan lang siyempre yung kontrata na we're prepared to purchase. Parang purchase order lang na pipirmahan natin na the government is prepared to purchase. Kasi kailangan nila malaman na definitely kung anong kailangan natin eh. Siyempre, itong mga pharmaceutical companies, they have to talk to so many other countries at they need a commitment kung ano talagang kasi isa-set aside na nila para sa atin yan eh. So yan ang ginagawa ngayon ng Pfizer dahil meron silang country manager dyan sa Pilipinas na kausap yung ating DOH at FDA at malaman na nila sana kung ilan ang kukunin natin sa kanila. And like I said, yung private sector hanggang tumulong sa atin. No? So magandang balita yan dahil hindi naman kailangan ng gobyerno kung sakali man ang bumili dito, sila munang bibili at siyempre, in fact, i-donate pa nila. Yun ang pagkasabi sa akin ni Secretary Presidential Assistant si Joey Concepcion. So my last question po, no, and this is from me, hindi naman po makakaapekto na President-elect ngayon si Senator Biden dahil ang agreement was entered into between Secretary Pompeo and our Secretary of Foreign Affairs. Tingin nyo naman the agreement will stand despite the change of government? Siyempre, alam mo, maski na nung gobyerno naman dito sa Amerika, ang tingin ko lagi naman they will follow. This is a universal need for everyone. Maski naman ng lahat ng bayan kailangan magkaroon ng vaccine dahil useless ito kung meron mga ibang bayan na wala. Hindi na mawawala itong virus nito. So we really need to make sure that out of the 9 billion people living on this earth, 60% of that have to be vaccinated for this to end, itong pandemic nito. So kailangan magtulungan tayong lahat, maski anong bayan man, kung makaaway o hindi, kailangan magtulungan dahil lahat apektado eh. Hindi mawawala yan. Lalo na dito sa Amerika, we have 4.3 million Filipinos at marami tayong mga gustong dumalaw dito galing sa atin. Paano nila i-control yung virus kung hindi tayo magkaroon ng immunization ng 60%? No? Ambassador, thank you very much. Please stay safe and we hope we can have you again in our press briefing in the near future para masabi natin kung anong pinaka-latest pagdating sa usaping bakuna sa ating mga kababayan. Maraming salamat, Ambassador. And, maraming salamat din, Secretary Harry, at pagandang nakita naman kita ulit. Matagal na tayo hindi nakikita, kaya I'm so happy that you're well and you're doing very well as our presidential spokesman. Thank you. That was Philippine Ambassador to the United States, Ambassador Babes Romualdez. Okay, so balik po tayo sa Pilipinas. That had to be pre-tape po kasi there's a 12-hour difference, no? So if we guested Ambassador Romualdez live today, that would have meant midnight his time, no? That would be unreasonable naman po. So let's go to our open forum now. Yusek Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque. A question from Jason Gutierrez of the New York Times on Sina's appointment. Does this mean the administrative case filed against him is no longer going to be pursued? I know you said earlier you don't think so. So a PNP chief can be appointed despite not being cleared of controversies. Well, unang-una po, no, uulitin ko lang yung sinabi ni Secretary Anyo, no. Yung importanteng kaso po talaga dyan ay yung kasong kriminal. Yan po ay nakabinbin pa rin sa tanggapan ng City Prosecutor ng Taguig. At dahil dito, ibig sabihin nito, wala pa pong kasong kriminal si Chief Sinyas. No?
So, pagdating po sa administrative, well, yan naman po ay nandyan pa rin. Hindi naman po yan na-dismiss, no? But the appointment, of course, will have no bearing on the decision of the Taguig Prosecutor's Office. Question from Chris Jose of Remate. Naglunsad po ang PNP ng panibagong fitness program para protektahan ang kalusugan ng mga pulis sa gitna ng pandemya. Sinabi ni outgoing PNP Chief Cascola na layo ng programa na mabawasan ang epekto ng quarantine na idinulot ng COVID-19 pandemic, lalo na sa kanilang mga katawan. Dito po sa Malacanang, kayong mga miyembro ng gabinete ng Pangulo, lalo na si Pangulong Duterte, na sobra pong nakasubsob ang atensyon at panahon sa mga nangyari sa bansa. Ano po ang ginagawa nyo para mabawasan ang epekto ng pandemya na bitbit ng COVID-19? Ang alam ko po, si Presidente, meron siyang, ano tawag doon sa machine na yon, sa pagtakbo. Meron po siyang treadmill, no? At alam ko po, halos araw-araw naman po nagte-treadmill ang ating Presidente. Ako naman po, 5 days a week, ako po I don't look it, pero nagpupunta sa gym mula na nagbukas ang gym. At sana po, dumating ang panahon na magkaroon naman ng resulta yan sa aking itsura. No? So, I think the message is, para labanan po ang pandemya, importante pa rin ang health promotions, importante po na tayo manatiling malusog, at ang isang paraan para maiwasan na ang COVID ay hindi lang po mas hugas at iwas, kundi manatili tayong malusog, magkaroon ng regular exercise, kumain ng tama, sapat na tulog. Punta naman tayo kay Joyce Balancho, please. Good afternoon, Secretary Roque. Just a follow-up dun sa naging meeting ni Pangulong Duterte with immigration officials. Parang hindi pa nabanggit na kasama dito si BI Commissioner Jaime Morente. Yes, I stand corrected. Yes, I omitted the Commissioner Morente. Of course, he was in the meeting, yes. Okay. Does he still enjoy the full trust and confidence of the President knowing na ganito karami yung mga sinasabing sangkot sa Pastilla scheme under his watch? Alam niyo naman po ang rule, all presidential appointees serve at the pleasure of the President. Pag wala na pong tiwala, hindi na po sila maninilbihan. Ano po yung particular na utos niya kay Jaime Morente at that time? Wala po akong narinig na utos other than matapos po niyang ipadistribute yung pastillas, nagkaroon nga po ng pangaral si Presidente na dapat talagang matigil ang korupsyon, no? Hindi lang po sa CID kundi sa buong gobyerno. Wala naman pong plano si President Duterte to replace Commissioner Morente given na ganito po yung nakikita niyang scale of corruption under the Bureau of Immigration. I have no information on that as of yet. On a different topic, Secretary Roque, the Office of the Solicitor General filed a petition before the Supreme Court asking Associate Justice Margaret Yonen to inhibit himself from the election protest filed by former Senator Bongbong Marcos. Now, as a government lawyer, si Solgen, ano po ang state interest dyan sa election protest ni Senator Bongbong Marcos at bakit po kailangan na mag-medal ang Solgen? Well, sa batas po na bumuo ng Office of the Solicitor General, they're actually counsels for the people, no? And I suppose ang motion had to be filed because it is the interest of our people na malaman natin kung sino talagang nagwagi sa eleksyon para sa vice-presidente. Did he ask approval first from President Duterte before he filed that petition? Hindi naman po ganun ang ating presidente. He does not micromanage. Hinahayaan po niya ang kanyang mga gabinete na bigyan ng atensyon at umakto sa mga bagay-bagay na nasa ilalim ng kanilang mga ahensya. Thank you very much, Joyce. We go to Yusek Roque again. Okay. Secretary, question from Rosalie Cos of UNTV regarding po sa mga produkto na nai-introduce sa market like air purifiers, yung HEPA filters, and those claiming COVID virus killers. Gumagamit ba kayo nito at napag-usapan na ba ito sa meeting ng IATF? Well, ang air purifiers po, bagamat merong maraming gumagamit at ako po mismo gumagamit yan, hindi po yan napag-usapan sa IATF. Pero yung HEPA filters na pag-usapan na po at kasama po siya, no, doon sa mga health standards na sinusulong natin, no. Second question po niya, pwede ba itong gawin mandatory ng IATF sa mga places of convergence, government and private offices and transportation? Alam ko nga po sinusulong yung paggamit ng HEPA filters, no.
Pero lilinawin ko po kung ito ay magiging mandatory o recommendatory. I will clear this up po, and I will on Thursday I will have an answer. Yes, punta naman tayo kay Trisha Tirada, please. Hi, good afternoon, Secretary. Sir, dun pa rin po sa issue ng Pastillas scam. So how does the President intend to fix corruption in the Immigration Bureau? Kasi medyo matagal na po ito and it's been years and it still remains unsolved. Now, aside from investigating and firing erring officials or personnel, ano po yung drastic measures that we can expect that the President will do to really fix corruption in general? Well, alam niyo naman po, no, as President, and because of the separation of powers ng executive and judicial branch of government, the most that the President can impose by way of penalty is to remove them from service. No? At yan naman po nangyayari. Remove them from the service or impose suspension on them. At yan naman po ang nangyari dito sa 40 katao sa CID. So sir, ano po yung pwede niya maging appeal or nag-appeal, ongoing appeal sa ating Congress so that it can help him solve corruption? Kasi di ba po, yun nga po yung trust niya for the remaining 2 years in his office. Well, pagdating po sa CIDs, isa sa minungkahi nga po ni Secretary Guevara ay yung pagsasabatas ng panukalang batas na nag-update po at nagmo-modernize ng batas na bumuo sa CID dahil Commonwealth Act pa po yan. Pero pagdating po sa corruption in general, we don't have to reinvent the wheel. Kaya nga po pinupukpok din ng Presidente ang pagtanggal ng red tape dahil as Gunnar Myrdal, Nobel Prize awardee, said, no, discretion is the source of corruption. So kinakailangan sa pagtakbo ng gobyerno, alisin natin yung mga discretion ng taong gobyerno nang sa ganon wala nang pagkakataon na magkaroon ng korupsyon. At syempre po, yung mga ginagawa ngayon ni Presidente na talagang sinusulong ang mga kaso laban sa mga korap na mga opisyales ay mensahe sa lahat, no? Na kung gusto ninyong yumaman at kung gusto ninyong kumita bukod pa sa sweldo sa gobyerno, huwag kayong magtrabaho sa gobyerno, sa pribadong sektor kayo magtrabaho. Secretary, si Chief Legal Counsel Salvador Panelo in his program said that admin allies must ensure that the President's successor will continue what he started. And he said that the best person to take that place or to take on the presidency is the President's daughter, si Mayor Inday Sara. He also raised the idea of having the President as her Vice President if ever. Ano pong tingin ng Malacanang dito? Well, that's the personal opinion of Secretary Panelo, and we respect his opinion. Sir, last yung Sinovac trials in Brazil has been stopped, noting serious adverse effects. How will this affect our search for the vaccine? Well, hindi lang naman po Sinovac ang ating inaasahan, no? Meron pong Sinopharm, meron pang isang bakuna sa China, meron pong Pfizer, merong Moderna, merong AstraZeneca, no? So we're hoping na yung higit kumulang 10 mga bakunang dinedevelop, at least ilan sa kanila ay makakapasa ng 3rd clinical phase of trial. Thank you, Secretary. Thank you very much, Trish. Balik tayo kay Yusek Roque. Yusek Roque? Yes. Secretary, tanong po mula kay Rose Novenario ng Hataw. Ang online sabong ba ay legal at pinapayagan na? Kung illegal pa po, bakit namamayagpag na at hindi mapatigil ng mga otoridad? Hindi po legal ang online sabong. Ang huling balita ko po, si Chairman Andrea Domingo, humingi na po ng tulong sa NBI para nga po mapasara itong mga nagpapatakbo ng online sabong. Thank you, Secretary. Thank you po. Si Melo Acuña, please. Good afternoon, Secretary. Magandang hapon po. Magandang hapon Tanong po. lang, ano po ang masasabi ng Malacanang? Meron pong ginagawa ang Metro Manila Development Authority na isarado yung lahat ng U-turn slots along EDSA, which will cause heavier traffic and more gas consumption. Ano po kaya ang pwedeng gawin dito? Well, tiwala naman po kami na kung ano yung naging desisyon ng MMDA ay napag-aralan po yan. As I said, hindi naman po micromanager ang ating presidente. Let's give it a try. Kung ito naman po ay talagang hindi gagana, pwede naman po itigilin ng MMDA. But meanwhile, we ask for everyone's cooperation. Kasi patuloy talaga tayo naghahanap ng solusyon dito sa problema ng traffic. Yeah. Thank you, Secretary. Ano po ang update doon sa mga nawawalang SAP ng mga barangay residents? I referred a case to you yesterday
Apo. What is the SOP para makuha kung saan naroon ang problema? Yan naman po ay pinagbigay alam ko na sa Department of Social Work and Development. No? Ang ginawa lang po talaga ay tinanggal yung mga double entries sa mga SAP beneficiaries. So hindi po dapat mawala kung ikaw ay entitled to SAP, hindi dapat mawala yung pangalan mo. No? Ang mawawala lang po dyan sa second SAP ay yung mga lugar na hindi na po nasa ilalim ng ECQ noong mga panahon na yon, no? So siyempre po kung hindi na sila ECQ, talaga mawawala rin sila, no? So Yeah. yun lang po. Tignan po natin kung ano yung naging classification at kung talagang dapat naman po ay hindi sila nawala, ipagbigay alam po natin sa nearest office po ng DSWD. Yeah. Thank you. Pahabol na lang po, ano po kaya ang masasabi ng Malacanang doon sa gang wars na may mga namatay na sa NBP? Ano po ang guidance ng Pangulo kay Justice Secretary Guevara? Well, hindi naman po kinakailangan bigyan pa ng guidance si Secretary Guevara. On his own, he has initiated an investigation. At syempre po, no, hindi naman tayo makakakomento kung hindi natin nalalaman ang punot dulo ng insidente ito. So let's allow the investigation to proceed. And I'm sure Secretary Guevara will act accordingly after the investigation. Thank you very much. Have a nice day, Secretary. Thank you. Thank you, Melo. Punta na tayo uli kay Yusek Roque. Question from Maricel Halili of TV5. Although nasabi niyo na po ito about sa pastillas controversy, what did the President tell them? Yun nga po, nagbigay po ng pangaral ang Presidente kung na talagang dapat matigil itong korupsyon nito. No? At yung kanyang pagbibigay naman ng pastillas, that's also symbolic of his anger against corruption. Pero gaya ng aking sinabi, hindi naman po niya pinilit. Pero I think the message has been received kasi not a single person out of the 40 individuals there uttered even a single word. From question mula kay Tuesday New ng DCBB, ano po ang mood ng Pangulo? Galit po ba, kalmado o nanermon? At paano daw po nagtapos ang meeting kagabi sa mga pastillas, kasama sa pastillas controversy? Well, ang balita ko po ay kalmado naman po ang Presidente because he came from the oath-taking of Speaker Velasco, no, and another person, no, I can't remember now the name. Pero dalawa po sila nag-oath-taking at nagtapos naman po si Presidente, matapos niyang pangaralan ay sabi niya, you're dismissed, pero Secretary Guevara construed that as you can leave the room. Not necessarily dismissed from the service kasi syempre po nagpapatuloy yung proseso, no, na administratibo to determine kung dapat nga silang matanggal once and for all from the service. Thank you, Secretary. Yes, punta naman tayo kay Mela Lesmoras. Opo, hi, good afternoon, Secretary. Yes. Tatanong ko lang po, first, about COVID-19, mamaya po, sir, can you confirm na may IATF meeting muli si Pangulong Duterte at may public address po ba? Ano-ano po kaya, sir, yung mga tatalakayin mamaya? Well, kino-confirm ko po na merong pagpupulong si Presidente sa ilang miyembro ng IATF mamaya at yung kanyang nakaugalian ng Talk to the People ay mangyayari rin po mamaya. Opo. And sir, sa ibang topic naman po, ito isa sa mga inaabangan ng ating mga government workers. According to salary standardization po kasi tuwing November, matatanggap dapat ng mga government workers ang kanilang year-end bonus. May update po ba tayo dito? At bukod dito, nagpaplano po kaya si President na magbigay pa ng iba pang additional bonus sa ating mga government workers? Ang alam ko po, dahil yan po ay nasa batas, kinakailangan maibigay po yan at yan naman po ay napaloob na o kasama doon sa 2020 budget na inapruban ng Kongreso. So wala pong dahilan para hindi matanggap ng ating mga taong gobyerno ang kanilang Christmas pay. No? Opo. And folks, may last question lang po. Just for the sake of transparency, ang mga government officials po ba ay nakakatanggap din ng Christmas bonus? And if ever, dahil sa sunod-sunod na kalamidad, may COVID-19 pandemic, willing po kaya ang Pangulo or ang Gabinete na mag-donate ng kanilang matatanggap na bonus sa ating mga kababayan? Well, una po, we get whatever every other government official gets. No? If it's a 13-month pay, it's a 13-month pay. As to whether or not magdo-donate po ang mga miyembro ng gabinete, kanya-kanya po yan. Ako po kahapon nag-donate ako ng 1 month
to a divinity school, no, to support poor but deserving students of theology, no. So sa akin po, it's voluntary. Yung aking 1 month, nabigay ko na po kahapon. Okay, thank you so much po, Secretary. Thank you, Mela. Yusek Roque, please. Yes, a question mula kay MJ Blanca Flor of Daily Tribune. Yung first question niya, nasagot niyo na po na about pastillas sa scam. May we get Palace reaction on PSA report that our GDP contracted by 11.5% in the third quarter of 2020? Siyempre po, yan ay malungkot pa rin balita, pero yan po ay improvement doon sa 16.5 na pagbaba ng ating ekonomiya nung second quarter. So kung meron po kayong, ewan ko kung makikita natin itong graph na ito, ay nagre-recover na po ang ating ekonomiya from an all-time low of 16.9, I stand corrected, 16.9 pala yung contraction nating ekonomiya, ay ngayon po naging negative 11.5. So bahagyang umangat na po ang ating ekonomiya. Nagpapatunay po that the worst is over. Pero kaya naman po nangyari ito kasi nga po nag-MECQ na naman tayo sa Metro Manila at ilang mga probinsya sa Calabarzon at dito po nanggagaling talaga ang 60% ng ating GDP. So ang mensahe po natin, nandyan pa po si COVID. Pero alam na natin po kung paano maiwasan si COVID. Kinakailangan na po talagang buksan ng ekonomiya. Pero kinakailangan po mask, hugas, iwas, at pagsasakay naman po tayo ng pampublikong transportasyon. Kasi paano naman makapagtrabaho ang ating mga kababayan kung kulang ang transportasyon? Kinakailangan sundin natin yung 7 commandments sa pagsakay ng public transportation. Ano itong 7 commandments? Mask. Kinakailangan may mask. Dapat merong face shield. Dapat walang usapan. Walang kainan. Kinakailangan frequent disinfection. 1 seat apart. At kinakailangan siyempre po walang symptomatic na sasakay ng public transportation. Yung second question po niya, will the President address the nation tonight and will the IATF discuss the proposal to ban in-person caroling during the meeting later in the day? Well, mamayang gabi po yung meeting ng ilang mga miyembro ng IATF kay Presidente. Ang next meeting ng IATF ay today po, hindi, Thursday. So, ako na po siguro magtatanong kasi palaging lumalabas po yan sa balita, no? At marami na pong mga lokal na opisyales na nagbaban, no? Ang Manila at Quezon City nagban na po ng caroling. So tatanungin ko na rin po sa IATF para maging uniform po yung rules. Thank you, Secretary. Okay, Joseph Morong, please. Sir, good morning. Morning. Yes, sir, sa pastillas scheme lang, can you provide us more details? So may nakaroll na pera doon sa pastillas. Magkano yun, sir? At ano bang ginawa ng mga taga-BI? Tinanggap ba nila yan? Binuksan ba nila yan? Kinain ba nila yan? And then if they did not, what happened to the money? And then what? Yun muna, sir. Alam mo, tanong din yan ni Director Ting, no? Kaya lang, hindi na po nalaman, kasi ang kinausap ko naman dito si Secretary Maynard Guevara, hindi na po nalaman kung magkano kasi wala naman doon sa 40 nagbukas ng pastillas. Hinawakan lang nila lahat, no? So, that's why we will not know kung magkano. Titignan ko kung may natira po, ha? Para kukunin ko yung pastillas, tatanggalin ko yung pera, bubulsa ko. Pero anyway, titignan ko po kung malaman natin yung meron pang natira. Baka naman eksakto lang po yung 40 pastillas para doon sa nag-attend, no? Pero hindi na po natin nalaman kasi hindi po binuksan ng mga nag-attend ng pulong na yan. Ang sabi ni SOJ, wala naman niya, walang kumain, walang nagbukas. So naiwan siguro malamang sa palasyo yung pera. What happened to the money and where did that come from? Hindi ko po alam kung naiwan ang pera, no? Baka naman inuwi nila as reminder doon sa paalala ni Presidente na itigil ang korupsyon. Sir, okay, game. What does the President hope to show by doing this? Kasi for Ay, teka some, muna ha, baka mamaya, medyo... wait Joseph, baka ako ma-misquote ha. Ang kakainin ko at ibubulsa ko yung pastillas. Hindi pera. Yes, proceed with your next question, Bahala please. ka sa clarification mo na yan. Okay, Anyway, please. So now, what does the President hope to achieve by demonstrating yung ganyan, napapakainin yan, whatever, no? Because for some people, parang, I think a classmate
you also know, parang performative democracy na parang for show lang yan. Answer that criticism, sir. Well, I don't think there is anything na for show lang. The President is sending a message. Itigil ang korupsyon. At nung ginawa po niya, I think lahat po ng taong gobyerno narinig ang mensahe. Kaya nga po ang pakiusap, kung gusto nyong yumaman, huwag kayong magtrabaho sa gobyerno, magtrabaho kayo sa pribado. Dahil talagang sa susunod na 2 taon, hindi po tatantanan ng presidente ang mga korap. That is the message. And that is a message very well received. Sir, saan galing yung binilit ng mga pera? Hindi ko alam. Ikaw naman talaga, oo. Well, ang gusto ko nga kainin yung pastillas eh. Nagugutom na tuloy ako dahil sa pastillas mo. Okay? Okay. I think the proof of the pudding is in the eating, no? If the president is serious about running after corrupt people, ang status itong 40, sir, to na 40. And can we get the list of names later? But going back to my question, kung 40 ito, ang status ng mga ito, dismissed from service, correct? Hindi ko po alam. What I do know is all of them have been suspended. Suspended. Pero hindi pa ata dismissed, no? And yes, I will give okay. you the names of these 40 on the basis of the guest list that entered Malacanang. And how much corruption are we talking about in this scheme, yung pastillas scheme? Hindi ko po ma-quantify as of now. I know only as much as I heard from the Senate hearings, no? Pero I think it will be billions, no? Kasi kung i-compute mo yung mga dayuhan na pumasok at kung sila ay nagbayad ng a certain amount, malaki-laki po yung suma total na pinag-uusapan natin. Okay, so just last two, very short. Pfizer, if they get an emergency use license, will be procured at once or FDA? Second question, may bago ba sir NCRPO? Well, on your first question, palagi po natin pinag-uusapan yan. It will be subjected to literature review. Bagamat, meron po talaga tayong rule na kapag na-approve, lalong-lalo na ng US FDA, at alam ko, hindi talaga siya uniform, no? Talagang we give a premium on the US FDA, that is very convincing as far as the Philippine FDA is concerned. But what I'm saying is, there will be some literature review, but we also have the rule na pag na-approve na ng US FDA, European FDA, it's almost, it will not take time before we approve also the emergency use of this vaccine. No? And on the last one, your last question is, any update on? The NCRPO. Wala pa po akong impormasyon dyan. So pag meron naman po, isa sa publiko na natin. Sir, I think mamayang hapon pa lang yung yung turnover is this afternoon. Correct, sir. Sir, isa lang yung sa Pfizer. So pag meron doon emergency use, we can also use the Pfizer vaccine on an emergency basis here. Yes, but it's not automatic. Kahit pa paano, magkakaroon ng some review yan. Okay. Thank you, sir. Thank you for your time. Thank you. But back to you, Sec. Roque. Thank you, Joseph. Yes, sir. Thank you, sir. Question from Virgil Lopez of GMA News Online. Yung first question po niya about pastillas scheme pa rin. Ang second question niya, some private clinics have reportedly ignored PhilHealth's policy that there is no limit to dialysis sessions chargeable to the state insurer during a state calamity. What can Malacanang do about this? Well, totoo naman po na there is no such thing as there is no limit. Kahit saan po tayo pumunta, merong limit naman. No? Pero gaya na aking sinabi kanina, mamaya bukas pa ipopropose ni Attorney Giran na magbigay ng up to 133 instead of just 90. At saka yung mabuting balita na for dialysis patients, magbibigay po ng 10,000 pesos ang PCSO. Opo. Last question mula po kay Tina Mendez ng Philippine Star. Can we please know details of meeting between President Duterte and Senator Marcos? When did it happen and what's their agenda? Wala po sa schedule na natatanggap ko ang meeting kay Senator Marcos, but I could be wrong, I could clarify, no? Pero nakakatanggap naman po ako ng calendar, pero dati-rati po private meeting lang, but I've since requested na at least yung guest list malaman natin, at hindi ko pa po nakita ang pangalan ni Senator Marcos, but I will check po with the appointments office. Thank you, Secretary. Yes, thank you. Pia Renada, please. Hello. Hi, sir. Yes. Sir, 3 questions, sir. First, on the Pastillas meeting last night, yung
with the BI. Sir, you were speaking of the president sending a message during that meeting. So, sir, what message does it send when the president just casually gives out money to government personnel suspected of corruption? He did not casually give out money. He was sending a message na he will not tolerate corruption, and that is why his instruction was eat the money. Okay, so it's not casually giving money. No? He did not insist that they actually physically eat it out of deference to the presence of Secretary Guevara, but I think the message has been received not just by the 40 who attended the meeting, but by all in government. But sir, if it wasn't casual, sir, saan yung accounting ng pera? Why don't we know where it came from? Why don't we know how much was inside the pastillas? Hindi ko po alam kasi hindi nga nabuksan so hindi nakita ni Secretary Guevara, who is my informant on this meeting, no, kung magkano yan. Okay, sir, second question. Does the palace think that Solicitor General Calida's support for Bongbong Marcos during the 2016 elections affect his motivations in filing a motion for Supreme Court Justice Leonin to inhibit from the VP electoral protest case? Let's just say that the matter of inhibition is now left to not just Justice Leonin, but to the court itself. I will not Sir, comment kasi on that. Solicitor General Calida is accusing SC Justice Leonin of bias, but is it also then proper for Calida, who publicly supported Bongbong Marcos, to file this kind of case? As I said, he is the statutory counsel for the government, and as statutory counsel, he has an interest in knowing who legally won in the vice presidential election, or we have an interest as a nation to find out if there is merit in fact in that election protest. Sir, lastly, President-elect Joe Biden has said that he plans to hold the 2021 Global Democracy Summit, where he wants to confront authoritarianism and attacks on democratic freedoms like press freedom. Sir, what does the palace think of this planned summit, and is the president likely to attend if he's invited? We have no opinion on that po, because that's a statement of President-elect Biden. That's his prerogative to say whatever he wants. But as far as Malacanang is concerned, we know what our national interests are. We will stand by our national interests. We will maintain our traditional friendship with the United States, and we hope that this relationship will become stronger. As a democracy, sir, in Asia, do you think the Philippines still lives up to it being a democratic nation, and thus can have something to show during a summit like this? Very much so. We have an independent judiciary, we have a functioning Congress, and we have an executive whose powers are patterned after the powers of the U.S. presidency. All right. Thank you, sir. Thank you very much. Okay. So, Yusek, Roque? Secretary, wala na po mga tanong, Secretary. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating press briefing. Maraming salamat po sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Maraming salamat Yusek Roque. Maraming salamat kay Ambassador Romualdez at sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito pong yung spokes Harry Roque nagsasabi, antayin po natin ang bakuna. Hugas, iwas, at mask nang tayo po ay umabot sa bakuna. Magandang hapon po sa inyong lahat.